Kayo, palagi na lang kayo bumapati ko sa tatay ko ha. Leron sinta, si Tatay Minora ng isang artista. Ang ngalay mistika, si Tatay sinumpa, at sana'y mamatay na, at di pa kainin at ihong quarantine. Aray mistika, ano ba ang galit mo? Ba't tinirahan pa ang aking Pangulo? Di mo ba alam siya ay problemado? Sa mga taong matitigas ang ulo. Ay mistika, ba't ang tapang mo? Pinagmalaki mo ba si Leni Robredo? Kung ako sa'yo, ika'y magrosaryo, baka lumayo pa sa'yo ang demonyo. Binanatan mo rin si tatay nung una, ikaw ay nagwala at sumigaw pa. Walang patawad ang iyong birada. Happy at enjoy ka na parang may tama. Lumipas ang araw, ika'y natauhan, nag-apology ka at may padrama. Pinopost mo pa sa social media, aling mistika, sana'y magbago ka. Bumanat ka na naman sa pangalawa, tinira mo naman ang aking ama. Ngayon si tatay ay nagalit na, hala mistika, ikaw ay yari na. Ay mistika, ba't ang tapang mo? Pinagmalaki mo ba si Leni Robredo? Kung ako sa'yo, ika'y magrosaryo, baka lumayo pa sa'yo ang demonyo. Umanat ka na naman sa pangalawa, tinira mo naman ang aking ama. Ngayon si tatay ay nagalit na, hala mistika, ikaw ay yari na. Aling mistika, maghanda ka na. Aling mistika, tatamaan ka.